some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind. So, kumuha pala ng drinks yung mga bata at saka lollies. Nakapagnap din sila kahit pa paano konti, ha? And si Holly gamit niya to kanina. Nakatulog siya, nakikinig siya na ang music. And hinubad ko pala yung ating pa-vest. Nilagay ko dito. Kasi warm naman dito sa car. Pag binubuksan lang yung door ni Jan, malamig. And ito si Panda. Hawak to ni Holly. Ito yung kayakap niya kanina bang natutulog siya. Yeah. Dito pala kami dito namin ipapark pala yung car, guys. Ayan. So, hanapin lang namin kung saan tayo pwede pumesto. Reception, I think you have to go to the Place reception park first. here and follow these three, check in at reception. Yeah, the reception is over there. Yeah. Just go here, honey. Leave keys at reception. So, eto yung maghahatid sa atin sa sa airport. Okay, let's go. Go lunch in there. Baba, where are you gonna sit? Sit there, Baba. Okay, let's go. Inayusan ko pa si Oli ng buhok. Dito na kami sa loob, guys. Ang dala ko yung hand carry ko tsaka yung kay Jan. Si Jan yung dalawa kasi si Holly hindi niya pa yung kaya. Yung kay Holly yung hand carry niya. And si Zach yung sa kanya, kay Kuya yun. Oh. Nag-check-in online na si Jenny. Kinilo na natin yan, Zach. Okay na yan. How many kilos, Zach? 27? Kapila na tayo para mag-check-in. Pero naka-check-in na tayo online. Tapos na tayo mag-check-in, guys. Mag-aalas 5 na, 4:53. Kain kami. Dito tayo sa... Wala naman nakalagay lang food. Katapat niya McDonald's. Ayan. Si Zach gusto niya fruits. I don't know. Fruit salad. Yeah. So, kumuha sila ng fruit salad. Oh. Inamoy niya na naman yung salted cookies. Chocolate yung cookies niya. And kay Kuya, ang kinuha niya is ham and cheese with tomato toasted. What is this? Cantaloupe. Mother? Mag-ano ako, guys, maglagay na tayo ng liptin kasi ang putla-putla natin. Is it good? I'm gonna have this other one. Mom. Kuya, your sandwich. Thank you. Yan yung order ni Kuya. Pinunasan ko na yung mukha ko. So, maglagay na lang tayo yung may dala tayo dito, guys. Ayan. Meron tayo dito eye serum. Kailangan natin ito. Wala tayong tulog. And yung Beauty of Johnson to, guys. And etong Light On Serum. Mayroon na siyang vitamin C, Centella plus vitamin C. So, muna tayo. Kasi mamaya, may 2 hours pa tayo, guys, bago ang natin, boarding. Si Jan, kumuha lang siyang McDonald's. Ayan yung McDonald's. Ayan yung gamit natin. Kalat-kalat. And eto, guys, nalobat tayo, guys. So, eto yung ating yung Dulce Paris. Ayan yung laman niya. And dala ko yung ating Super Face.
Ayan. That's our bag. Meron din akong ano, yung isa. Yung light din na, ano, tinted, ano siya, sunscreen. Ayan si Johnny Boy, oh. Para siyang schoolboy, may backpack. Put your backpack here, ha? Yeah, may drink sila dyan. Tapos na kami sa custom, guys. So, hintayin na lang natin yung time ng paglipad natin papuntang Pinas. Dito na pala kami sa gate namin. And, di ko yata nabanggit sa inyo si Auntie Mel. Ano, after ng dinner namin, the next day ba yun? Ano, nung nag-dinner kami, wait lang, maingay si ate. Nung wait lang, okay, di ba after ng footy pala, sumama si Holly, tapos nag-dinner kami, kasama si Auntie Mel. Ayan yung pabaon sa kanila, tigi-isa sila, madami to, puno to guys. Kinain na nila yung iba, so tigi-isa sila. The best talaga si Auntie Mel. Tingnan nyo, baon nila sa plane, ang dami niyan, lollies, ayan pa. What's that? Gummies? Yum gum. Yum gum. Ayan kay Zach. Show me your Saki. Ayan, lollies. Si Kuya, tigi-isa silang bag. Ayan sa ziplock. Thank you. Eggs are good. Okay, thanks. Eggs, Mom? Yeah? I got this because there's a surprise in it. Si Kuya, nasa bag. Magbo-boarding na tayo, guys. Ano na, late na. 7:25. Dapat 7 o'clock yung ano natin. Delayed yung flight natin. And yung plane namin, hindi siya ano, parang hindi siya Philippine Airline. Para siyang V na. What color is that, Zach? V, red and green? Yeah, red, green, yellow. Ano ba yan ng plane? Pasok na tayo sa plane. Wamos pala daw to, guys. Operated by Wamos. Yung Philippine Airline. Ayun yung plane. 210, destination Manila, operated by Wamos Air. For faster boarding, please occupy the seat allocated to you as soon as possible. And Dito na yung food, guys. Pero si Jan, hindi siya kumuha kasi naubusan na ng beef. Fish na lang yung natira. Ayan. Fish. It looks alright. And we're gonna bread my orange juice. Yeah. Because I Fruit. ran out of beef. It looks okay. So, same na kami ni Holly kasi wala nang beef na. So, you live in Melbourne? Nap time 2:15. Meron tayong cupcake and kitchen collective. Ano kaya to? Lamb, cheese, caramelized onion, cold baba. You want me to open that? Ayan, lamb with caramelized onion and cheese. Yung snack. Ayan. Pagod na siya. Sinabihan ko si Jang kumuha siya kasi parang masarap. Kasi kanina hindi na siya nag-lunch eh. Pati yung boy. your seatbelt is correctly fastened. The back of your seat is in the upright position. Ladies and gentlemen. Where you gonna land, Baba? You can drink water from the outside. Nagubad na sila agad ng jumper. Nafe-feel na nila yung init. Talad na tayo, guys. Nagubad na siya ng jacket. Tapos tinatanong ko anong binubunot niya sa bag. May lipstick din siya. Tinanggal niya na yung leggings. Ready na siya sa hot weather. That's enough, Baba. That's too much. Mas mapula pa yung labi mo sa akin. Kasi,
Ang dami yung dala din dyan. Oh. Nag-inquire na pala ako guys ng taxi. Yung puti, 950 pesos daw papunta sa kung saan kayo mag-check-in, ha? Bayad lang siya ng toll. Dito na pala tayo guys. Oh. Over here. So, dalawang beses tayo magbabayad ng toll. Yung una, nag-collecta si Kuya. 43 ano Kuya? Tapos susunod, 45 dito. 45. Tapos next, 72. 72. Bicolano din si Kuya, oh. Bicolano din si Kuya. Kaya nagbibicol ako sa iyo. Kaya binibicol ko siya. Ha? That's our car. Yung Kuya, the Land Cruiser. Ayan, second toll. 73 no Kuya? 72. Dito pala tayo guys sa Azuri. Kapasok na pala kami dito guys sa Azuri. Boracay, ano to ate no? Boracay Tower. Boracay Tower kami. Ang bango. Dito na kami sa unit guys. So, inside hotel, nag-Airbnb na lang kami kasi pag hotel, dalawang room, ayaw ni Jan na magkahiwa-hiwalay kami. Kaya dito tayo sa Azuri Boracay Apartment. Ayan. So, mag-room tour tayo quick. Ayan yung living room. Oh, napuno na ng luggage. Then, meron sila dyan na dining, kusina, may ref. So, kompleto siya. Whose room is this? Actually, that's yours and I sleep down here. This is our bed. And Oh, it's hard. and I sleep Tigas. Sabi ni dyan ang tigas. Mom, I sleep here. Okay. You sleep there. Go have a look how many people are swimming. This is our balcony. Ano ba? It's really hard. Ano ba to? You're right. Where is the pool, ha? Where's the swimming? Shit na, how many floor are we, ha? Oh my God, 19. Baba, don't do that. Look, Hey, come here, Bob. Well, you don't have to go. Oh, yan. Yan yung wave. Ito yung view namin. Yeah. May wave pool. Yeah, but Tapos yun yung parang handmade na dagat. Tapos pool. Ayun, ayoko ang lalim guys. Ang lalim. Ayoko. Okay. So where's the boys room? Oh, the aircon is nice. Ang bango din. Ha? Your room. Where's the... we even get an egg. You have an aircon. Oh, your bed is softer than boys. You're not allowed here, ha? Don't step on that one. Okay, don't be silly here. Bakit may pa-table? Hindi yan safe sa mga bata. Ayan guys. Oh, that's building. Play again. Wait, that's a water play. Come on, Holly. I don't want there. Come here. And meron pang isa. O, pwede pa dyan na bata. Close the door. So yan, pahinga lang saglit. Oh my God, Han. I don't know where are we, but Bikutan. No, this is the other side. You haven't been here. No. Okay, alis tayo. Bili ako ng SIM card and nagpalit na ako ng bag, guys. Guys, natatawa ako guys. Pumunta kami dyan sa baba, sa Loton, para bumili ng SIM card. Tapos, may nakita siyang Oreo. Sabi niya, magkano yung 25 pesos. Sabi ko, 50 cents sa amin. So, nagpunta siya sa taas. Hinihingi niya yung susi. Kumuha siya ng 25 na coins. Yung 25. 25, ayan o. Ayan, 25 siya. Tapos ngayon, binigyan niya ng 50 pesos para bumalik. Tapos sabi niya, I look stupid there, Dad. Ito, pumunta siya sa tindahan, bumili nito. Which one do they go to? Roxas? Na tayong aristocrat. Tradition ni John. May table na tayo dito sa aristocrat. Table for 6 tayo, guys. Kasi yung binook namin na para dalhin kami dito sa aristocrat. Private car siya. So sabi namin, sumama na lang siyang kumain sa amin para siya na rin ulit ang driver natin pa uwi. Kasi ano din siya dun sa Azuri, resident siya. Tapos pang bait-bait po. So sabihin namin, sama ka na lang sa amin kumain. Ayaw niya nga, hintayin niya na lang daw. Kasi kung hindi sama
mama, kakain tayo. Sabi ko, gusto mo ba kami magmadaling kumain para kasi iniisip ka namin nasa labas ka tayo, hindi. Nasama ka sa amin. Kain. Shanghai? What? Shanghai rice? It's good. So, gusto ko mag-order ng ensalada. Si Sak gusto niya to. Ito pala, Shanghai rice and michado. Tapos si Holly gusto niya yung crispy pata. Si Kuya gustong pansit. Ito, crispy pata. Si Jan, magmamitsado siya kasi sa. Yung kasama natin si Arnold, ang name, mamaya. Tanungin natin siya kung anong gusto niya. Ay, sarap din ng sisig. What's that, Kuya? What do you want, Kuya? Pancit canton and rice. What rice do you want? Dito na yung drinks. Kay Kuya kalamansi. Ako din kalamansi. Kalamansi, Han. That's Holly. Wait, baby. Wait, baby. Zigzag, mango. Fresh kalamansi. And Pepsi. Dito na yung order natin. That's put in the center ko. Yeah. Michado rice. Michado, another michado here. Ayan yung order natin. Michado, crispy pata, pancit canton, barbecue rice. Hindi kasya ang lit ng table natin. Ayan. Tapos na kami, guys. Pwede kaming pabalot? That one. That one. No, that one. This one. That one. And this one. Yes, pabalot please. And my order. Ito din. 3 Banana split please. Ipapapalot namin guys. Kasi ibibigay namin sa mga bata sa labas. Humingi silang pagkain. Sayang naman si Saki niya naubos na. Ayan guys. Ang dami nating mapapakain. So ito na yung ating pina-take away na ibibigay sa labas. Kasi humingi sila ng pagkain. Ayan yung pansit ni Kuya. Crispy pata, michado. And yung parang, yung fried rice. Ito na ang banana split nila. Dessert. Here. Sorry. The up front, no. No, she gave it to Zach. Thank you. Ayaw na, hindi na nila. Isang mamimigay siya ng food. Aww. Oh, thank you. Oh, thank you. May kasama ka ba? Bigay mo yun sa mama mo, ha? Huwag mong... Sige na. Hi! Ano tayong fruit? Wait, magkanong kilo sa lansones? Meron ng lansones, pero hindi pa siya ganun katamis, pero pwede na. Dan kayo dito sa Dunkin' Donut. This one, the best. Choco butternut. I like it. Thank you! Meron tayong Bavarian and Choco butternut. Yeah. Ano, that's Saki. This is yours, Baba pala. This is the best. Try! What? The Choco butternut? I don't know. This is my favorite. Ayaw nila. Pili pa silang inumin. No water? No water, huh? No water? No, I want the cold one, and they don't have water. I don't like that one. Yun na yung vlog natin. Sobrang antok na ako.
Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. We don't belong here. I want more out of life. The longer we stay here, our boots get stuck in the mud. Let's pack up a life, baby, and call it a night. 'Cause the longer we stay here, the harder the fight. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. We won't regret this. Let's kiss the past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about. You will see us howling like wolves in the night. 'Cause nothing is stronger than wanting what you might get. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Ain't no worries. 'Cause I think I do want you next to me.